Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw ng Huwebes. 6 na opisyal ng Bureau of Customs sa Subic tinanggal sa pwesto habang iniimbestigahan ang nangyaring sugar smuggling. Pampanga Mayor's League hiniling kay Governor Dennis Delta Pineda na imbestigahan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente sa lalawigan. Viral video na umano'y bangkay ng 3 babae na natagpuan sa isang farm. Wala raw katotohanan ayon sa PNP. 24 oras na supply ng malinis na tubig, tiniyak ng Prime Water sa City of San Jose del Monte, Bulacan. At Bali-inspired resort sa Pampanga, patok sa mga bakasyonista. Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pilipinas, Huwebes sa inyong lingkod Paulo G. Santos, humahalili ho kay Kuya Justin Dizon, ngayon hong maaraw na araw ng Huwebes, 25 dito sa ating bansa. Mga kaibigan, una ho dito ho sa ating pong mga maiinit na balitang Central Luzon ay ito hong mga kaibigang pagsibak sa pwesto sa 6 ho na opisyal ng tauhan ho ng Bureau of Customs dito ho sa Port of Subic. Dahil ho, mga karehiyon dito sa issue ng smuggling ng asukal sa nasabing pantalan. Sa inilabas ho na BOC order nito hong August 22, pansamantalang tinanggal ho sa pwesto ang mga opisyal at inilipat muna ho sila dito ho sa tanggapan ng Office of the Commissioner. Sila ho ay sina Marites Martin, District Collector ho yan mga kaibigan ha, si Maita Avecedo, Deputy Collector for Assessment, si Giovanni Laines, Deputy Collector for Operations, Belinda Lim. Siya naman ho ay Chief of Assessment Division. Si Vincent Malasmas, Enforcement Security Service District Commander. At ito hong si Justin Jelly, CIIS Supervisor. Layon ho ng Temporary Transfer Order na bigyang daan ang investigasyon. Dito ho yan sa naharang na smuggled na asukal mula ho sa bansang Thailand nitong August 18 sa Port of Subic. Nasa higit 7,000 na tonelada ho ito ng white sugar ang ipupuslit sana sa pantalan gamit di umano ang lumang special permit to discharge at verified single administrative document. Siniguro naman ho ng palasyo na hindi lamang pagsibak sa pwesto kundi tuluyang pagkatanggal ho sa serbisyo kung sakaling mayroon hong mapatunayang sabwatan sa pagitan ho ng mga tauhan ho ng Subic Port personnel at ng mga smuggler ng asukal. There is sufficient evidence. Kunwari, nakikita natin na may basihan para sa investigasyon, iimbestigahan sila. And pagka sufficient na yung ebidensya, reasonable na yung amount ng ebidensya, then subject to administrative proceedings na sila. Ang pinakamatinding penalty sa administrative case, alam naman po natin, ay dismissal from office, pero without prejudice to criminal charges. Sa iba pa pong mga malalaking balitang Central Luzon, dito naman ho sa Mabalacat City mga kaibigan, ikakasa ngayon nito hong Anti-Red Tape Authority o ARTA, ang isa hong convention mga kaibigan para ho sa mga local government unit, yung mga LGU upang maisaayos ho raw itong kanilang digitalization process. Bahagi po ng programa ng ay yung hong pagpapakita ng best practices ng iba't ibang lokal na pamahalaan gaya na lamang ho umano nitong digitalization ng health services system ng lungsod ng Mabalacat sa Pampanga. Hindi lamang kasi vaccination status mga kaibigan, nito po mga Mabalakenyo ang minomonitor ng lokal na pamahalaan kundi maging ang iba pang kondisyong medikal ng kanila pong nasasakupan. Narito po ang ating balita. Sa nagpapatuloy na COVID-19 pandemic na sinabayan pa ngayon ng pagpasok ng monkeypox sa bansa, mahalagang matutukan ng pamahalaan ang estadong pangkalusugan ng mga mamamayan. Sa lungsod na Mabalacat sa Pampanga, bukod sa pagtitiyak na bakunado kontra COVID-19,
minomonitor din umano ng city government ang health condition ng kanilang mga nasasakupan. Ito'y sa pamamagitan ng digital system sa kanilang health services na kung tawagin ay MCG Cares. Maliban sa vaccination status ng mga Mabalakenyo, makikita rin sa MCG Care Card ang iba pang medical record ng mga kumukuha ng serbisyo ng lokal na pamahalaan. Meron kaming data na nasa amin, we can play with it. Pag sinabi ni Mayor, saan ang mga nabakunahan lang? Labas namin ng heat map. We know saan kasi yung ating data coming from the Vax card and the Vax ng DOH. Naka-plot doon. Including their barangay, their RHU. So pag sinabi ni Mayor na gano'n, I can Best practice ito. Sabi ko, very easy. Classic na lang ito. Rabies, anti-rabies sa DOH. Tanungin mo ang CHO, saan na maraming kinakagatang aso? Sandali lang mo. Maghahanap pa yan. In our case right now, we are developing that through the flagship. Lahat ng nakakagat, babarilin yung QR code niya. So, in a week's time, in a month's time, magpipresent kami kay Mayor. Mayor, alam niyo po, sa heat map, lahat na nakakagat, Taraga Barangay Santo Domingo. Bilang focal person in health ng League of Cities of the Philippines, puntirya raw ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo na maplansya ng maigi ng mga lokal na pamahalaan ang encoding at digitalization ng local vaccination card. Problema raw kasi ang mabagal at hindi calibrated na encoding sa ID system at maging ang issue ng backlog. It is unfair for the citizens of the Philippines na hindi mo sila bigyan ng back certificate. Kasi tayo ngayon, lahat ng mga ahensya ng gobyerno, kailangan palitawin mo. Pumunta ka na nga lang, katulad sa amin. Pumunta kami ng Tagaytay, nag-check-in kami. Anong tatanong ng niya pag nag-check-in ka, front desk? Nasaan po yung back certificate niyo? Para bang pinutol mo yung laya nila to travel. Inopen mo yung travel, pero yung mga local government unit mo, wala silang matibay na back certificate. Giit ni Garbo, kailangan lamang maging desidido sa implementasyon ng programa upang maging wasto ang investment para sa digitalization. Kung kinukwento mo lang, hindi mo naman gagawin, ano resulta mo maipapakita? O ngayon, anong role ngayon ng national agency? E di makipag-collaborate ka sa DICT, tutulungan ka. Ang programang ito ay dapat daw pamarisan ng iba pang mga local government unit ayon sa Anti-Red Tape Authority o ARTA. Isang convention umano ang kanilang ikinakasa para maipresenta ng mga LGU ang kanilang best practices pagdating sa digital investment. Isa kasi sa mga mandato ng ARTA, tingnan ang mga regulasyon ng ahensya kasama ng mga local government unit at yung mga best practices. Dito po sa pagdalaw ng ARTA sa Mabalacat, tinignan po natin ang one-stop shop ng vaccination ng Mabalacat. At nakita po natin na ang City of Mabalacat ay siyang merong successful vaccination program dahil meron siyang one-stop shop. Yung one-stop shop po ay isa din sa mga advokasya ng ARTA kung saan in-encourage po natin ang mga ahensya ng gobyerno na yung kanilang serbisyo ay ginagawa sa isang business one-stop shop. Maibabalangkas umano ng ARTA ang joint memorandum sa pagitan ng lead agency ng national government para sa cascading ng good practice sa digitalization, katuwang ang DICT at DOH para sa mga LGU na problemado para sa digital investment. Our objective is to come up with a joint memorandum circular among the concerned government agencies, the Department of Health, the DICT, the DILG, local government units, and we will invite, of course, Mabalacat to share with us their experience. At binabalak na nga din po natin, gusto ko po na si Mayor po ay ino-offer ang kanilang best practice dito sa Mabalacat. Ang convention ng mga LGU ay pagtalima umano sa panawagan ng administrasyon ni Marcos Jr. na palawigin ang digitalization sa mga transaksyon ng gobyerno, hindi lamang sa national government, kundi pati na sa local government unit. Paulo G. Santos, CLTV News.
Balitang-balita naman ho dito sa amin po sa lalawigan ng Pampanga, mga kaibigan, doon ho sa mga nagkakamot, oo, mga magulang na namumblema ho sa mataas ho na singil ng kuryente. Aba, opo, mga kaibigan, yung pong karaingan ho ninyo ito narinig, hiniling ho na ngayon nitong League of Mayors of the Philippines, ha? Ito hong Pampanga chapter kay Governor Dennis Delta Pineda na magsagawa na ng investigasyon sa patuloy ho na pagtaas ng presyo ng kuryente sa lalawigan. Ayon ho sa presidente ng grupo na si Apalit Mayor Oscar Junte Tanco Jr., gagawa na raw ng paraan ang gobernador upang matulungan ang hinaing ng mga consumer. Kabilang ho sa distribution utilities na ipatatawag ni Governor Dennis Delta Pineda ang PELCO 1, 2, at 3 upang ipagpaliwanag o itong pagpapaliwanagin ho mga kaibigan dito ho sa tumataas na rates sa kanila hong sineserbisyohang kuryente. At dagdag ho ni Mayor Tetangco, posible rin daw na pumasok ang Meralco bilang electricity provider sa bayan ng Apalit. Nakiusap na kami kay Gov na nagpapatulong na, hindi lang mga mayors, pati si Gov. Nagbigay na po ng instruction na na patatawag sa Sangguniang Panlalawigan para mag-explain at gumawa ng paraan kung paano matulungan itong mga consumer natin dito sa Pampanga. Pero by this week lang po may team na papasok na ho dito at makikipag-usap po kami. At least initial step, hindi ho ganun kadali ang aalis na lang yan . May mahabang proseso. Importante inumpisa na ho natin. Sa pagbabalik ng GLTV Balitaan, mas malaking gastos para sa gobyerno, nagbapadya oras na ipagpaliban ang barangay at SK elections. Viral video na umano'y bangkay ng 3 babae na natagpuan sa isang farm, wala raw katotohanan ayon sa PNP. At grupo ng mga siklistang Kapampangan, isinusulong ang pagbabalik sigla ng bicycle motocross sports. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Balitang-balita pa rin po ito mga kaibigan, hindi lang ho sa ating rehiyon kundi sa buong bansa. Ang dami hong umaabang nitong pag-usad ho ng hearing dito ho sa Kongreso sa halip ho raw na makatipid. Posible pang lumobo ang gastusin ho nitong gobyerno oras ho na ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda na ho dapat yan ngayong buwan ng Disyembre. Ito ho ang giniit ng pamunuan ng COMELEC sa ginawang pagdinig ng Committee on Electoral Reforms diyan naman ho sa Senado. Matatanda ang inaprubahan kasi ng House panel ang postponement ho ng naturang halalan para umano makaiwas sa malaking gastusin ng gobyerno ngayong may krisis pa. Narito po ang balita.
Sinimulan na sa Senate Committee on Electoral Reforms ang hearing sa panukalang muling ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda sana sa darating na Disyembre. Matatanda ang pinabura ng 12 miyembro ng House panel ang postponement na ito dahil sa paniniwalang makatutulong ito upang makatipid ang gobyerno na maaaring magamit bilang financial aid at mailaan sa mga mahalagang programa ng gobyerno. Sa pagharap ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa komiteng pinamumunuan ni Senator Amy Marcos, ipinaliwanag niyang mas lalaki ang gastos ng pamahalaan sakaling ipagpaliban ang halalan. If we are going to reset the election, say by May of 2023, next year. Or December, as the House stated. Yes, Madam Chairperson. So, meaning to say po, we are going to start again with the registration of voters by October, and we'll have to give at least 2 months for continuing registration. So talagang uulitin yan from Yeah. scratch. May projection po kami na we will be able to register at least 3 to 5 million more SK, and magdadagdag po tayo ng mga botante ng 3 to 5 million, magdadagdag po tayo ng presinto, magdadagdag din po tayo ng mga electoral board members, ng mga guro, magdadagdag po kami ng padlock, ng indelible ink, ng ballpen, and such other supplies for the election. So, computed 232,000 precincts po ang aming projection. Nasa 8.5 billion pesos ang budget na inilaan kung matutuloy ang barangay at SK elections sa Disyembre. Pero kung muling ipagpapaliban ito, aabot daw sa 17 hanggang 18 billion pesos ang gagastusin. Bagay na nakikitang labis-labis ayon sa Senado. Dahil dito, hiniling ng Senate Committee on Electoral Reforms na magsumite ng detalyadong report ang COMELEC sa dagdag budget na kakailanganin kung ipopostpone nga ang eleksyon. The NGOs who are opposed to postponement for different reasons, and others, IDEA, they're all against it. Whereas we know for a fact that the SK, the Liga ng Barangay, the ABCs, and the LPP, the City Mayors and the Mayors League are all pro postponement. So palagay ko, nasa kamay na ng ating mga mambabatas. Sa projection ng COMELEC, nasa 3 hanggang 5 milyon pa ang magpaparehistro kung palalawigin ng voters registration. Samantala, kasama rin sa idinagdag sa budget ang pagtaas sa honoraria ng mga magsisilbing electoral board sa BSKE. Pagbibigay diin ng COMELEC, ilalaban daw nila ito dahil mano-mano ang eleksyon sa barangay at SK. Matatanda ang vinito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tax exemption sa honoraria at allowance ng mga nagsilbi nitong May 2022 elections, kaya malaking bahagi ng pagtaas ng budget para sa BSKE ay para mabawi ang nawala sa tinanggap ng mga guro dahil sa tax. And we will take into consideration all your valid opinions and information. And also, we will, in the meantime, await the more complete submission regarding expenses already disbursed, as well as the projected sums in detail for a postponed election, whether in May or in December of 2023. Hiling naman ng COMELEC na sa pinakamadaling panahon, makapagdesisyon na ang mga kinauukulan kung itutuloy o ipagpapaliban ng barangay at SK elections sa Disyembre. Angelica Cara, CLTV News. Babala po sa mga netizen, mga kaibigan, lalo na yung mga mahilig mag-share ng mga lumalabas ho sa kanilang timeline. Siguraduhin ho ninyong hindi fake news yan, dahil ho kumakalat ngayon sa social media ang isang Facebook post ukol ho sa 3 bangkay ng babae na di umano'y itinapon sa isang poultry. Dito naman ho sa area ng Barangay Santo Niño, nakalagay pa na itong lugar, pero fake news naman pala. Hindi nakasaad ho sa nasabing post ang eksaktong bayan na pinangyarihan ng insidente. Subalit, naging haka-haka ho ng mga netizen na nangyari naman ito sa area ho ng Lubao, Pampanga. Sa panayam ho ng CLTV News kay Police Lieutenant Colonel Julius Javier, ang hepe po ng Lubao Municipal Police Station, wala raw katotohanan na nangyari ito ho sa kanilang bayan. Sinabi naman ho ni Javier, mga kaibigan, na naipabura na umano ang naunang post ukol ho dito. Ngunit meron pa rin ho na nagpapakalat ng nasabing video.
may mga netizen din na nagsabing sa Concepcion Tarlac nangyari ang insidente. Dahil dito, tinawagan naman ho ng CLTV News si Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang hepe naman po ng Police Regional Office 3, para kumpirmahin ang impormasyon. Ayon kay Pasiwen, wala ring nai-report sa kanila ng katulad na insidente. Kinumpirma din ng Concepcion Municipal Police Station na fake news lamang o hindi totoo ang kumakalat na impormasyon. Samantala, kumalat din ho ang isang post tungkol naman sa isang kidnapping umano sa Barangay San Isidro, Lubao, Pampanga na pinasinungalingan din ho ng Lubao PNP. Sa iba pong mga nangungunang balita, opo mga kaibigan, good vibes naman ho tayo. Oy, dun ho sa mga siklista, alik ho kayo dito, makinig ho kayo ha. Isinusulong ho kasi ng grupo ho nitong mga siklistang Kapampangan ang pagbabalik ho ng sigla nitong Bicycle Motocross o BMX Sports. At maipakilala ito sa mga kabataan. Maganda ho ito ha. Hiling din nila sa gobyerno na bigyang pansin ang BMX athletes opo, na may potensyal na makasali naman ho sa mga national at international competition. May report si Kuyang Felix Barrios. BMX o Bicycle Motocross kung tawagin. Isa itong malaking libangan ng mga kabataan noong 80s at 90s. Subalit dahil na rin sa teknolohiya kung saan nagsipaglitawan ng mga high-tech na gadgets ay tila ba unti-unti nang nakalimutan ng mga kabataan. Dito sa Pampanga, mayroong isang grupo na ninanais na ibalik ang libangan na ito sa mga kabataan. Sila ay ang Pampanga BMX Riders. Makikita sa mga kupas na larawan kung gaano ito kapopular at maging ang yumaong alkalde ng noon ay bayan ng San Fernando na si Mayor Paterno Guevara ay kasama nila sa litrato. Sa pagbabalik tanaw ni Mang Erwin Alcazar, BMX rider, isa umano sa mga pinakaaabangang event tuwing fiesta sa San Fernando ang BMX Day sa New Public Market sa Barangay Del Pilar noong araw. At hindi lamang sila dito sa probinsya nakikipagtagisan ng galing gamit ang kanilang mga bisikleta. Actually, that time ng panahon ni, I think, Mayor Guevara, every May 30 lang merong event. Nagpaparishad sa New Market, sa Bayong Palengke, tawag natin. At the same time, mayroon din freestyle contest doon. Way back in the 80s, kami yung mga naglalaro sa tinatawag na Bagong Palengke. Kami yung nagre-race, we go to Angeles, we go to Manila, nakikipag-race kami. Sana makagawa ulit tayo ng programa para sa mga kabataan. No? Ang mga dating kalahok noon, ngayon ay nagsisilbi ng mga mentors ng mga kabataang gustong pasukin ng BMX sports. Alam niyo, ang magandang naidudulot nito tulad namin, no? I think we are living proof. Meron tayong mga kasama dito na naglaro ng BMX way back in the 80s. Pero ito yung mga professional ngayon. Marami dito may mga sariling business at may mga profession kung saan sila ay kilala na rin. I think ang naghulma rin sa kanila bilang isang tao yung nagkaroon ng yung competitive, no? We were very competitive during our time. That it developed the personality of the individual. Isa rin daw itong magandang libangan para sa mga kabataan upang maiwasan ang masamang bisyo at mapalakas ang kanilang mga pangangatawan. Tama yun, no? Kasi sa panahon ngayon, mga bata kasi puro gadget sila. Para magkalakas naman ng katawan, hindi puro gadget. Siyempre, sa panahon ngayon, halos cellphone na lang yung nahawak nila. Ayun para sa health nila, pangangatawan, para lumakas naman kahit papaano. Tulong-tulong daw ang Pampanga BMX Riders upang maipakilalang muli ang kanilang sport kung saan ay kamakailan lamang ay mayroong Kapampangang BMX rider na nagwagi ng 3rd place sa nakaraang Philippine National Championships para sa BMX na ginanap sa Tagaytay. Salat man sa suporta ng gobyerno, nag-ambag-ambag ang mga Pampanga BMX groups para maipadala lamang siya sa Tagaytay. At ang kanyang susunod na mithiin. Ang binabala ko po, sana po makalaro tayo sa ibang bansa para pakita natin sa may ibang taga-ibang lugar na hindi lang tayo basta-basta
simpleng mga BMX rider, lalo na dito po sa Pampanga. Dito po sa Pampanga, marami tayong mga rider dito na napakagaling. At dahil daw ito ay hindi isang conventional sport, nagkukulang umano ang suporta ng gobyerno sa kanilang sport. Lalong-lalo na pagdating sa pagkakaroon ng training facility na kung tutuusin ay malaki ang potensyal na Kapampangan na makamit ang panalo. Ang kanilang hiling, Kung makapaglaan tayo ng area for tinatawag na skate park or bike park, na kung saan ang mga batang ito may mga potensyal. So, mas maganda ito at is a physical activity. Marami po tayong talented dito ng mga Kapampangan na BMX rider. Sana po bigyan natin sila ng break and humihingi po kami ng konting suporta para sana mabigyan kami ng, although sa amin achievement na yon kahit hindi kami ang gagamit, para sa kanila, sa kabataan, para hindi na sila mapunta sa masamang bisyo. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Performance Governance System patuloy na isinusulong para sa epektibong pamamahala. At 24 oras na supply ng malinis na tubig, tiniyak ng Prime Water sa City of San Jose del Monte. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nagsasagawa ho ng media roundtable discussion ang Institute of Solidarity in Asia o ISA. Kaugnay ho ng Performance Governance System na pinaiiral sa ilan hong tanggapan at institusyon ng gobyerno. Nagsilbing moderator ho ng aktibidad si Binibining Sonia P. Soto. Ito hong ISA Associate. Ito hong aming pong Presidente at General Manager dito ho sa CLTV at host din ho ng Bawalang Chismis kay Sonia Soto. Tunghayan ho natin ang ilang bahagi ng talakayan sa ulat ho ni Angelica Cara. Sa loob ng higit 2 dekada, ang good governance ang advokasiyang itinatampok ng Institute of Solidarity in Asia o ISA. Ipinakikilala nito ang Performance Governance System o PGS sa mga pribado at pampublikong institusyon.
Over these years, we have worked with people like Sonia Soto, many other people who have been working in offices of strategy management. What we'd like to do is gather them together into a community of governance advocates. Kaya sa inorganisa nitong media roundtable discussion via Zoom, inanyayahan ng ilan sa mga institusyon na PGS institutionalized with Gold Trailblazer Award. Ito ang Department of Health, Philippine Veterans Affairs Office at Philippine Heart Center. The advocacy of ISA is an advocacy of, for, and with the Filipino people. Pero ang aming advokasya po, hindi po namin sinasabing alam po namin kung paano lutasin ang problema ng Pilipinas. Hindi namin talaga inaakin na alam natin kung ano ang ultimately pupuntahan natin. Ang pinaka pwede ho namin sabihin is that we enable and facilitate. Tinutulungan po namin at hinahayaan natin. Binibigyan natin ng pagkakataon magbago to transform. And transformation is not an end, it's a journey. Nagsilbing panelist din ng ilang media outfit kabilang na ang CLTV. Tumayo naman bilang moderator ng talakayan si Ms. Sonia P. Soto, ang President at General Manager ng CLTV, host at isa rin sa ISA Associate. Maliban sa mga presentasyon ng PGS Journey ng DOH, PVAO at Philippine Heart Center, nagkaroon din ng open forum kung saan isa sa mga naging sentro ang pagtutulungan sa pagitan ng public sector at mainstream media. Yun yung isang napapansin ko, parang kulang ng promosyon yung pampublikong sektor na gamit yung mainstream media. Of course, nandiyan na yung ibang platforms, no? Nandiyan na yung social media. Pero sana dagdagan yung total kung meron naman silang programa ng promosyon, mas gamitin yung mga platforms na meron tayo ngayon sa mainstream media para makaabot sa pinakamaraming bilang ng mga taong nanonood ng telebisyon or nakikinig ng radyo. Ang aming pong agency, ang Radyo Philippines, is still open for all government and non-government agencies para mabigyan din ng pansin yung mga programa and also to cater this kind of information doon sa iba't ibang mga kababayan natin, no? Not only on the Metro Manila, on the National Capital Region, but all over the Philippines, no, sa iba't ibang parte ng Philippines, lalo na sa mga liquid na lugar. Samantala, bilang isang institusyon, ang ISA ay naniniwala na ang good governance ay isang shared responsibility sa pagitan ng namamahala at mga taong pinamamahalaan. Angelica Cara, CLTV News. Shoutout naman sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Balita ho tungkol ho sa inyo to, mga kaibigan, mahalaga, lalo na tubig ang pinag-uusapan. Tiniyak ho nitong Prime Water City of San Jose del Monte dito sa Bulacan. Napatuloy ang kanilang mga programa upang makapagbigay ho ng supply ng malinis na tubig. 24 oras. Yan ho ang tinitiyak ho nila. Ayon ho sa pamunuan ng Prime Water, bahagi raw ho ito ng kanilang tungkulin at pangako sa mga concessionaire na pumasok sa isang joint venture agreement. Kasama na ho itong local water district. Bukas naman daw, mga kaibigan, mga Bulakenyo, ang kanilang tanggapan para po sa mga suwestyon, maging sa reklamo, hinggil ho sa kanilang serbisyo. May ulat si JM De Jesus. Hindi na raw problema ngayon sa City of San Jose del Monte, Bulacan ang tuloy-tuloy na supply ng malinis na tubig. 50 sa 59 na barangay ng naturang syudad ang may 24-hour water supply na mula nang magkaroon umano ng Joint Venture Agreement o JVA ang City of San Jose del Monte Water District at ang Prime Water. Habang ang natitirang 9 na barangay ay may 12 to 18 hours water supply na mula sa dating 8 to 10 hours lamang. Resulta muna ito ng pagsasaayos sa mga pipeline at pagkakaroon ng mga storage facility ng Prime Water na operational na simula pa noong 2019, isang taon matapos maisakatuparan ng JVA. Kabilang sa mga pasilidad na ito, ang elevated steel welded tank na matatagpuan sa barangay Tungkong Mangga. Yung muna natin pinunta na facility, yun yung tanawin, ang kapasidad po nun is 2,500 cubic meter. No? Kaya mula po, ang source po ng tubig nun ay nagagaling po sa Bulacan Bulk. No? From Bulacan Bulk, inaakit po yung tubig papunta po dun sa tanawin tank. From there, ibinababa pa yung tubig by gravity. Meaning to say, hindi na po tayo gumagamit ng bomba.
mula sa tangke, bababa sa diretso papunta sa mga barangay. Sa ganitong proseso ay mas mabilis at mas malawak daw ang serbisyo na ibibigay ng Prime Water sa kanilang mga concessionaire sa City of San Jose del Monte. Before nung wala pa yung tangke, wala pa yung Bulacan Bulk, usually ang supply natin ng tubig doon sa areas around 15 to 19 hours. After ng completion ng tangke, tapos utilization niya, nag-improve po tayo doon. Ngayon, nagre-range po tayo ng 21 to 24 hours ang water supply doon sa area. Isa pa umuno sa mga proyekto na nakapagbigay ginhawa sa mga taga San Jose del Monte ay ang water treatment facility sa Barangay Muzon na kumukuha naman ng supply sa Angat Dam. Itong water treatment facility na to, pangatlo na to kasi before meron dalawang planta ng sa Prime Water, San Jose Prime Water. Ito po yung pangatlo natin. No? Ang kapasidad po nito na mag-treat, mag-process at mag-treat ng tubig is 10 MLD or 10,000 cubic meter a day. Which can serve 12 to 15,000 houses. Pinaghahandaan na rin umuno ng Prime Water San Jose del Monte ang mga maaaring kaharapin na senaryo katulad ng paglobo ng populasyon at kung sasapat ba ang supply ng tubig. Nasa planning po tayo. No? May mga planning po tayo na alam naman natin na darating yung panahon lolobo yung populasyon, lolobo yung service connection. We anticipated that na kaya meron tayong MOA with Bulacan Bulk na we will withdraw 4 years, every year na 4 MLD. Anticipation po yung sa growth dito sa area. Asahan naman daw na patuloy ang pag-i-invest at paggawa ng mga pasilidad at mga programa ng Prime Water upang maibigay ang water supply na kailangan sa bayan ng San Jose del Monte sa Bulacan. Pinakamalaking service connection growth nandito sa San Jose del Monte, 25,000 service connections ang naidagdag ni Prime Water since the start of the JV hanggang ngayon, which is wala pang halos 4 years pa lang. 25,000 connections. Kung roughly mga isang connection, mga 5 tao sa isang family, that is 125,000 people na naservisyohan ng Prime Water. Para sa mga residente ng San Jose del Monte, Bulacan na may mararanasang problema sa supply ng tubig, bukas umuno ang pinto ng Prime Water upang magbigay ng assistance. Makipag-ugnayan lamang sa kanilang Facebook page o di kaya naman ay bisitahin ng kanilang opisina. JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Bali-inspired resort sa Pampanga, patok sa mga bakasyonista. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nasa huling bahagi na ho tayo ng ating balitaan. Opo, sa CLTV lamang ho ninyo mapapanood mga kaibigan. Ito hong amin pong alin, ito hong pag-feature ho namin na mga magaganda hong tourist attraction. Para ho sa mga gustong mag-relax at naghahanap ho ng staycation naman. Paborito ho yan ng mga ating at tito-tita ko na experience na Malabali, Indonesia ho ang dating. Look no further. Dahil ho, mayroong private resort dito ho yan sa Pampanga na talaga naman, opo, Instagrammable o Instagram worthy at tiyak na mag-e-enjoy ho ang buong pamilya. Tayo na hong mamasyal sa trip, treat at gimmick ni Karen Ann Maurilio. Sana all, yan ang madalas nating sabihin kapag hanggang tingin na lang muna tayo sa mga post sa social media ng magagandang pasyalan o vacation spots lalo na't malayo ang mga ito o hindi madaling puntahan. Gaya na lamang ng mga tropical resort sa Bali, Indonesia na for sure nasa bucket list at hashtag travel goals ng lahat. Pero kung weekend trip treat at gimmick lang naman ang hanap nyo, hindi na kailangang mag-book ng flight dahil sa bayan ng Porac sa Pampanga, matatagpuan ang Reka Private Resort. Bali style raw ang naisip na disenyo ng may-ari ng resort na si Rainier Caligaga dahil bukod sa bagay raw ang ganitong tema sa tropical countries gaya sa atin, patok rin daw ito sa mga gusto lang mag-relax. Isa din sa mga ngayon, lalo na ngayong pandemic siguro, mas nagugustuhan nila yung mga tao na mag-relax. So pag kasi sinabi mong Bali unang pumapasok sa utak mo is relaxing siya. So, yun yung yun yung isa siguro sa dahilan kung bakit gusto ng mga tao dito. So, kahit from malayo sila, from Manila sila, pumupunta pa rin sila dito. Mag-iisang taon pa lamang mula nang magbukas ang Reka Private Resort, pero marami na ang bumisita at humanga sa ganda nito. Ilan sa popular amenities at atraksyon ng resort ay ang infinity pool, playground para sa mga bata, aviary kung saan pwedeng makipag-interact sa mga parot na nagsasalita. Meron ding mga kubo na nilagyan ng air conditioning unit o modern kubo kung tawagin para naman sa mga gustong subukan ng glamping. Pero kung feel nyo naman ng mas malaking espasyo, meron din silang maluluwag na kwarto at Bali villas na sakto sa pamilya at magbabarkada. Hindi lang yan, tamang rin daw ang Reka Private Resort pagdating sa health and safety ng mga bisita dahil ang kanilang mga swimming pool, imbes na chlorine at chemical ay ginamitan nila ng makabagong teknolohiya para mapanatiling malinis at ligtas ang tubig. Lahat ng mga swimming pool namin, all of them are powered by copper technology. So especially ngayong pandemic, ang copper technology kasi ganito siya. So it kills bacteria, viruses, germs. So pag nag-swimming ka dyan, kung meron ka man na sa katawan mo, natatanggal siya. So yung pang-filter natin is copper. So hindi sa'yo yung chlorinated na linalagay sa swimming pool na masakit sa mata. Yan. So pag nag-swimming ka, pag chlorinated yan, masakit sa mata. Kung may allergy ka, hindi siya pwede. Hindi. Sa atin, ang copper natin, kahit may allergy ka, pwede ka mag-swimming kasi mas maganda siya sa katawan. Okay, so hindi mo maaamoy yung chlorine, kaya natural water tayo. So yun yung isa dun sa meron kami sa Reka Resort na wala sa iba. Talaga namang hatid ng pasyalang ito ang full relaxation na inaasam ng marami nang hindi kailangang gumastos ng malaki. Nagre-range mula 1,999 pesos hanggang 24,999 pesos para sa 2 hanggang 30 katao ang kanilang overnight stay. Meron din silang promo package para sa iba't ibang klase ng event. So yun, so meron tayong mga packages din po dito po sa Reka Resort. So meron tayong mga catering package kung saan all-in siya, wedding, birthday, binyag, or any event. So ang gagawin nyo lang, meron tayong mga packages. Pag in-avail nyo yung packages nyo, ang kagandahan doon, dumarating na lang kayo. So wala nang stress-free na kayo. So dumarating na lang kayo, babayaran nyo lang yung package na napili nyo. And then pagdating nyo, naka-ready na lahat. Naka-setup na po lahat, including design, foods, and everything. So darating na lang po kayo. Hindi na namin iisa-isahin pa dahil mas mainam kung kayo mismo ang pupunta para sa ultimate experience na hatid ng Reka Private Resort. So you should visit the Reka Resort sa mga gustong mag-relax, sa mga may mga occasion, especially ngayon, sa mga example, gusto nyo ng birthday, kayong pamilya lang, then
Visit Reka Resort. So, pwede silang magpabook through our FB page. So, nandyan yung Reka Private Resort and then yung Reka Farm and Resort. So, pwede silang magbook sa ating page. And then, meron din tayong website kung saan pwede silang mag-directly magbook sa ating website. Payment option nila, pwedeng credit card, pwedeng GCash, pwedeng bank transfer. So, sa website natin, pwede rin silang magpabook through, gamitin nilang payment method is credit card. Okay. Karen Maurilio, CLTV News. Para po naman sa mga takot, maambunan, maulanan naman, syempre, opo, uso po yung sipon ho ngayon at trangkaso. Opo, mga kaibigan, alamin ho natin ang nagiging takbo ho ng panahon kay Ginoong Manny Esguera, ang ating pong Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito sa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Malayong-malayo na po ang dating bagyo na si Florita at ngayon po ay namataan siya sa layong 905 kilometers dyan po sa may kanluran ng extreme northern Luzon. Nagtataglay pa rin siya ng hangin na umaabot ng 100 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot ng 125. So hindi na po siya nakakaapekto sa anumang parte ng ating bansa. Samantala po, southwest monsoon habagat po nakakaapekto ngayon dito sa may western section ng northern at central Luzon. So medyo maalinsangan po ang magiging panahon natin sa umaga hanggang sa hapon. Inaasahan naman po na magkakaroon pa rin po tayo ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Ito po ay dulot na ng localized thunderstorm at ng habagat. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, magbaon pa rin po ng gamit panangga sa ablan. At yan ang mga balitang nakalap ho ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming pong mga social media pages. Mula ho dito sa aming pong Facebook account. Dalawa ho yan, itong CLTV36 Official at CLTV36 News. Para naman po sa aming pong Twitter account at CLTV36 at ang aming pong Instagrammable, syempre, oo. Andyan din po, masusubaybayan ho ninyo ang aming pong content sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais naman po ninyong balikan ang mga programa ho namin sa CLTV, maaari po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide. Opo mga kaibigan, Channel 115 sa Signal at sa 39 cable partners na aming pong katuwang sa pagbo-broadcast. Kasama naman po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs sa ngalan po ni Kuyang Justin Dizon, ang inyong lingkod Paulo G. Santos. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. Hanggang sa muli.